Sa joint pain at arthritis, mag-artrisin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicolnon, Uragon. Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtatabang na puun baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Mainit pa naman ang panahon. So, may mga scholar na nagkaib. Human garay mainit tabi ang palibota. Lalo sa Ini po garay ang sendong amigo sa radyo Al Armario. nasin ka, Jóvenes. Reporting for duty digdi sa Ako Bicol Uragon Bicol program. Ang boses kan, kasaraditan. Digdi po ini sa DCGB, Tunay na subok na. Legazpi City, Yaon magurog makita. LA, Garan Legazpi Albay. sin magta. Ako Bicol sa Siyempre, hook up man garay ang OKFM Sorsogon. Mga pagiripat na dyan sa Sorsogon. ako Bicol, mayaman. Kumusta na mga katropa? Pili yan ang AKB. And dyan sa Daet Camarines Norte, Na ito sinda kumusta ba ang panahon natin dyan, mga kababayan natin dyan sa Daet, Cam Norte? ako Bicol. Live po tayo dyan, nakahook up din ang OKFM Daet. And siyempre, digdi man garay sa Oro-Arani, sa Camsur area. Kumusta dyan sa Camsur area? Lalo dyan sa Iriga City. Naka-monitor man sina Joey Sarcia and Company sa radyo natin. Kumusta kayo dyan sa radyo natin? Ang sa indong And siyempre, Katanduanes. operasyon sa pagtabang kaya haloy na. Kumusta po ang panahon dyan sa Katanduanes? Sa pagserbi, yan ang Sharing man Masbate area. B. Ako Bicol, yaon. Siyempre sa luwas po kan Bicol Region, Luzon, Visayas sa Mindanao. May mga scholar Igaman kita ki mga naka-monitor sa abroad. na mga naging Sa pagi po kan internet. mga para o matius na Kamusta po mga kababayan? citizen na sin ka. Welcome po digdi sa programa Uragon Bicol. Kabang ni Ian, yan ang ako Bicol. Siyempre ang ako Bicol sa panginginotabi ni Congressman Serbi pa na Attorney Pido Garbin Jr. subok na ako Bicol hanggat yaon And gabos pong mga staff. Siyempre yaon man si Congressman magtarabang Attorney sa pusok niya Chan, mayaman nagtitios, warang pinipili. si Attorney Almario Chan. AB, ako Bicol, mayaman Ang second nominee po kan nagpipili. Ako Bicol Party List. AKB, ako Bicol. Welcome digdi sa programa. Kung baga ito, sinda kita. Sabi tangani, mainit ang panahon, pero at least kasubanggi palan dyan, nag-uran-uran man digdi sa Legazpi adi. Diyan sa southern part, dahil lamang kiuran. Pero digdi palan sa ibang parte kan Legazpi, uminuran. Pasalamat kita ta, at least naburo baribi lamang sa mga pananom. Ta makairak na ngunyan dyan sa mga karabaw, sa mga baka. Aralang na dyan. So, mga awot, color brown na, sa mga awot dyan sa palibot. Kaya, nadidipisinan na ngunyan sa mga karabaw. Saka sa mga baka, sabsabon. Naghahanap na ki mga guro green pang awot sa mga baka sa mga karabaw.
Oh. Kaya kung may krisis kita, sa pagbuhay-buhay, oral daw, ngunyan dahil sa epekto kan gera, ngunyan, ang mga karabaw sa kabaka John, nagtitirios man. Sige na marahal kan mga barakalon. Pero, dahil na sa nangunyan John nagmamahal, subidyo 5. Pirming 5, ade. Ang video 5 ngunyan, pirming 5. Pirang taon na, pero mga 20 anyos na gayod, na naoso tabian video 5, 5 man gila yun. Yun na sana din naglangkaw mo niyan. So video 5. Ugaring pig bawalan na sa Manila sa mga video 5. Ano da? Sabi ni Peter, dahil man na problema ang karabaw sa Parada City. Ngata, classmate, higaman dyan ki karabaw sa Parada City. Baka, hindi na kasabay ka digdi, mate. Karabaw ang bansag mo. Anyway, tabi. Yung baga, John, pigbabawalan na sa mga video okay na magparapaaraga, lalo naman sa Metro Manila. Pero digdi sa tuya, dahil man masyado pigigpitan ta, iyo man sana iyan ang kaugmahan, lalo dyan sa mga huro-harayong barangay. Digdi sa sentro, talagang may mga reklamador. Pero sa mga bulod-bulod na lugar, John, nagreklamo sa video okay kung pipundo. Dahil mo sana pagpundoon, maski matangan na, magaraga pa yan, dahil mo sana ang kaugmahan, kan mga tao dyan sa hararayong barangay. Yung mo sana ang libangan. Pero dipindi man kayo dyan sa boses. Ade, takon, ang boses mo dyan sa video okay, makulog sa talinga, maray man nga ang boses ko ta, kundi makulog sa talinga, talagang uuyaman ka magparamati-mati. Ako dyan uyam ako sa mga rak-rakan na karanta, makulog sa talinga. Kaya depende sa nagkakanta. Video okay. Konsideraran dyan sa mga harayong barangay. Pero digdi sa sentro, dakol talagaan reklamador. Tangaya istorbo. Maray kon may mga kuro contest man ngaya di. Ta mas makonsuelo na video okay. Naroon daw man ko so kuruntisan bagakan karantahan na di. Para lawigan ki kanta. Na so Amerikano, classmate na Peter, Joey Sarsia, paring Joey, so Amerikano, para lawigan kikanta, may mga judges pati, may mga audience, so Amerikano, kuminanta ki sarong oras, alawin ko na sarong oras na kanta, sarong oras, dahil kan magkaparaas, di parakpakan so audience ta gana na ngayon Amerikano. Gana na ngayon yan. Unaan mo sarong oras na kanta. Kumanta man Joey so hapon. Uy, 2 oras so kanta. Arakpagan. Di na og so Amerikano. Ano nga taday man kinagintrang taga-Iran. 2 oras so kantakan apon, parakpakan. Nay naman ngaya. Naman niya kiganahan kaya na niba. O yan ka, sumasunod na contestant from the Philippines. Atindi. So taga Pilipinas tabian kuminanta. Taga Bicol pati. John. Taga Bicol.
So, representante kang Pilipinas, taga dyan sa Bunker 1. Diyan sa barangay ni nene, mga barkada ta dyan sa Bunker 1. Taga Pilipinas, sumasunod na mga kanta. Para lawigan ba ikanta? Kumanta na ayan John. Isus Maria Joseph. Munuruli sa mga judges. Imagine mo, mag-araga na, dahil pa natatapos. Pinuunan alas 6 na bangge, mag-aalas 5 ng maaga John, dahil pa natatapos. Minuruli sa mga judges pag maaga, dahil na kinaya. Tangkin ang tapalan, pasyon. Pasyon. No, pasyon bagang yan. Minaabot yung 12 oras. Mga panahon nga ni, pipa 24 orasan da yan na pasyon. O ngunyan, medyo shortcut na. Kaya, 12 oras na sana. Tapos, depende kayo sa bayad. Ang pagpasyon pala ngunyan dyan, may bayad na. Kang panahon, dahil man yung kibayad, ta partian kan sakripisyo. Papakaunon mo sana so para pasyon. Pero ngunyan, garinawara na itong parting ito kan kausuhan o debosyon, may bayad na ngunyan. Mapagalunon naman ang pagpasyon. Kung mga duwa sa nagkamo, tulo, mag-agagagkanta. At least ganyan, igwa namang gibayad. Tapan ba ka lamang gilaya? Kaaga. Tapaas-paas ka kapapasyon. Kaya, dahil tuminagal, John. Dahil tuminagal, paring Joey, so Amerikano. Dahil tuminagal, so Hapon. Tadinaog sa paralawigan kan kanta, kan Pilipino. Bicolano sa kuminanta. Taga dyan sa Bunker 1. Ay, nako. Sige. Mag-enjoy lang kita ta. Hindi taod-taod ta si Ate Sally. Taga may mga bisita kita ngunyan. Ay manag-signify si Congressman Attorney Pino Garbingkon available siya. Si Congressman Attorney John Almario Chan. Bigataw-taod ta si Ate Sally ta. Parang may mga keriba yata na bisita. So 10 outstanding search for 10 outstanding students baga. May napili na pong 20. Itong 20 ito, yung ngunyan ang pigtututukan kan committee na naka-assign dyan para sa pagpipili kung sisay ang matatada sa inda. Imagine sa interong mga kolehiyo digdi sa Bicol Region, makalaog ka sa 20 sa kadakulan kan nag-apply para digdi sa search 9 makalaog ka sa top 20 dakulaono ng onra yan. So yan po ang pigalatangon yan digdi po sa tuyang programa. Basta ngunyan ang Ako Bicol diretso man garay ang mga pigigiribo nindang programa. Grabe ang tundag na ngunyan kan mga pigibo kan Ako Bicol kan mga inot pang taon kung naroon do manindo so mga nabudgetan nadarakulang project digdi sa Bicol dakulaon na tabang man talaga ining Ako Bicol Party List. O example, digdi baga sa Rawis, aron do manindo. Sige man sana ang trabaho ka na Ako Bicol, may mga nabudgetan na sindang darakulaon na project.
O digdi sa Rawis, yaon so nagkapirang mga regional offices na nabudgetan, nagkaigwanan ni mga bagong building. O dati baga so NBI, digdi iyan sa Victory Village. Haloy ng panahon. Pero ngunyan, igwa na po kay bagong building ang NBI sa efforts po kan ako Bicol, kan mga inot pang taon, napatugdukan in NBI building dyan po sa Barangay Rawis. Ang bareta ta, gigibuhon ining NBI Academy. Jerome, NBI Academy. Dahil kang plano, Jerome, mag-apply sa NBI. At hindi yun wag ang NBI. Rabi an iagian man na proseso. Kung paano ka maging sarong NBI agent. O gigibuhon da ang NBI Academy. Yan po na building dyan sa Rawis. Imagine mo kung maging functional na yan, Jerome, na NBI Academy sa Rawis. Dakulao na bagay baga. So mga gusto maging NBI, mga estudyante, pirang estudyante an maakomodar dyan tabi sa NBI Academy na yan. Siyempre, may register yan. Dyan arani sa building kan NBI. May register yan dyan sa mga boarding houses sa Rawis. Kaya buhay na buhay bagan mga boarding house dyan tabi sa Rawis area. Magkikirinabang sa mga saradit na negosyo, mga kaon-kaonan dyan, etc. Dakulao na bagay tabi na magkatabang ini digdi sa Legazpi City. Sabi nga ni Congressman Garbin, dakulao na bintahe ang mga siring kaning project digdi po sa Legazpi City. Buhay ang saradit na negosyo sa presensya kan mga maakomodar dyan sa NBI Academy. Bako sa na NBI, igwa pa dyan, Jerome, ki Kuwa Building. Ayos na yata so Kuwa Building dyan. Pirang mga empleyado ang magkikirinabang so tao so palibot dyan tabi. Sa mga kantin-kantin sana. Dakulao na bagay baga sa mga saradit na negosyante. Kaya nga ni ang City Government of Legazpi, sa panginot man tabi ni Mayor Siam Ismael, very supportive sa mga arog kaning programa. So, ikaw pa na building dyan? Yan ako naman pag groundbreaking. So, development kaya na Department of Social Housing and Urban Development. Tama. So, DSHUD. Yata yan. Yan man sana. Magkataraning yan. Jerome dyan sa Rawis. Magkataraning dyan sa Rawis. Di at least kung maging functional naman iyan, pasil-pasil naman sa pag-asikaso kan mga papeles kung kita po beneficiaryo kaya na mga social housing project. Dagol baga ko yan mga social housing project digdi sa Legazpi. Kundi ako may comment man doon sa mga social housing urban development na yan, tabi. Dapat gayod may screen maray. Takon minsan, nagpapakalaog dyan sa mga housing project ang gobyerno, bako man talaga sa mga TOs. Kung minsan, sa mga mayaman, lalo ngaya housing project for the urban poor.
man. Ang nangyayari, so iba, bago man urban poor, urban rich. Mayayaman. Ang nagpapaka tugdok lugo dyan. Ang nagpapaka sa diring harong. Sa bagay na man mamasol ta, ang gobyerno takon minsan, so iba man na pobre, na tinawang kiarong, pipawarakal. Bawal baga yan. Kaya, dapat kayo masaligsig talaga kimaray. Anyway, ang importante, iguan na po dyan kay building sa Rawis para sa Department of Social Housing and Urban Development. DSHUD. Ano pa? So, building dyan sa Estansa. Nasabi ba kayo ni Kung Garbin Kansarong Simana na madali naman po matapos. Ayaw man ako naman sa pag-groundbreaking. Nakulao na building yan, John. Diyan baga pagkatukan mo sa Estansa, kung mapasiring ka sa Gabawan area, nakulao baga tinampo dyan, sa right side, ikot nabi dyan kay pinatugdok na building through the efforts kay to kanako Bicol, diyan pa kato si dating Congressman Saldico, saro yan sa naging accomplishment ninda o niya kay to. Kanya pa si former Congressman Saldico. Para yan sa mga distressed women. So mga stress women baga. Distress man sa ko. So mga stress women. So mga biktima. Halimbawa biktima ki rape. So mga medyo depressed. Sa mga na-depress bagang mga kababaihan. Diyan tabi sinda papaistaron. Diyan sinda aalagaan kan gobyerno. Sa pagi kan DSWD. Pati sa mga aki na napabayaan ki magurang, sa mga naliligaw ng landas na mga kaakian, diyan natabi aalagaan sinda at tamanon kang gobyerno. Saro pa sa mga senior citizens na baga, sa mga gurang na napipabayaan man kan familia, diyan tabi tamanon. Gani na kita ibang bansa. Sa ibang bansa baga, kaya nga ni may mga caregiver, John, pagday na kaya si kason kan familia, di dara na dyan. Sa pasilidad kang gobyerno, sa gobyerno na nag-ataman. Pero sa tuya mga Pilipino, lalo kitang mga Katoliko, pero matanglayon pagparaisipon dyan, napabayaan mo ang magurang mo, tapos ipaataman mo dyan sa gobyerno. Anyway, pero sailing ko, may mga magurang mang talagang arog ka yan. May mga magurang na napapabayaan man kay pamilya, dyan tabi yan dadarahon sa podkaan, Heaven for Stressed Women and Children and Elderly. Dyan po yan sa Barangay Estansa. At least, nagkakapira yan sa mga accomplishment po ka na Bicol. Kaya nakulaunon bagang tabang ka na Bicol. So iba pa ko para komentaryohan dyan ang ako Bicol. Samantalang, grabe anay tatabang ka na ako Bicol. Ni pa nga ni, sa mga classroom. Imagine do kung pirang classroom mo niyan, ang gigibuhon digdi sa Bicol region. Grabe yan. Barita tangani, digdi sa Albay, sa mga project nga ng iba, sa mga covered court, sa ibang barangay project, medyo napapabayaan kan ibang kontraktor na less priority ninda. Taampi ka priority ngunyan John, sa mga eskwelahan, taihabol ngunyan na class opening. Saro ka yan, o yan tabi na
mga classroom na pigigiribong nyan dyan sa Morms. O, sa Morms sa Ginubatan. At sabi ba ni Congressman Garbin, 48 yan na classroom. Ha? O, 48 classroom ang gigibuhon tabi dyan sa Morms. Bago sana sa Morms. So iba pa mga eskwelahan, ha? Dyan sa Tabaco, sa ibang parte kan Bicol Region, ilalong-lalong na digdi po sa Legazpi City. O, ang sabi digdi sa Legazpi City, gulpi man na mga classrooms ang gigibuhon. Magpon dyan sa Southern, sa Northern, digdi sa Sentro, iyo tabi yan ang saro sa mga pika-priority ngunyan kan ako Bicol. Gustong sabihin, na anak ko Bicol tabi, saro talaga sa pinaka-pigtututukan ninda, iyo po ang edukasyon. Nasabi ni Congressman Garbin, kaipuhan ta ang edukasyon. Iyon ang satuyang human capital. Pagi ko kita kay mga estudyante na nagkapag-adalian nin maray, sigurado may sarong pamilya. O kung ang sarong estudyante nakagraduate na sa kolehiyo, sarong estudyante nakagraduate sa kolehiyo, sigurado may pamilya na mag-aangat ang buhay-buhay. Kaya importante tabi ang edukasyon. Kaya nga ningon niya na aga tabi, mga tugang mga ipangod. Sa paagi po, kan representante kan ako Bicol, ang satuyang opisyal para sa public relation, community relation, asin nag-asikaso kan search for 10 outstanding students of Bicol Region, yaon tabi si Ate Sally. Yaon tabi si Ate Sally Luces, na iyo po ang ma-introducer kan sa tuya mga bisita, mga tugang, mga ipangod. Ngunyan na magkag. Kaya kita nasa tribuna. Kaya kita nasa tribuna. Pero nami-miss ko na ang mga so pag-MC baga dyan sa political rally. Mga tugang, ang masunod na tagapagtaram. Iyo po ang representante ka na ko Bicol, Miss Sally Luces. Good morning, Ate Sally. Good morning, Tito Al. Hello mga kaalitap-tap, ganito talaga ako. Ayan, may upuan na. Okay, sige. Ayan. Ayusin mo. Ayusin mo. Ayan. Ano ba yan? Hinay lang, pumapasok sa on the air yung lagatob. Lagatob. Nagmamadali kami, Tito Al. Good morning po sa gabos sa mga nag-aantabay sa indang mga harong, asin sa indang Facebook Live sa DCGB News Online. Tito Al, dai po ako haloy kasi mahadalagan po ako kay Papa Joey. Joey? Oo, Joey Sarsha. Sa Iriga? Opo, sa Iriga. Nakamonitor nakamonitor siya. Data ka na ma-reply kasi nagla-live po ako kaso bago. So, madyan po kami. Igwa na po kitang TUSB Duman. Nag-aalat din sa kuya. Then, after po namin mag-radyo natin, Iriga, Tito Al, madalagan po akong Naga City para sa programa man po sa Eagle FM. Kaibahan ko po hali sa Iriga kasi taga-Naga, taga-Yusan, bako po siya available, may exam sinda. So next week mga TOSB ta, every Saturday at least 3 sinda o 2 na maggi-guest po sa mga radio. Balasa. Opo, para maaraman taman kung ano ang sa indang advocacy purpose natasinda nag-intradigdi sa the search for 10 outstanding students of Bicol. I am the head secretariat po kang TUSB. At the same time, ako po ang Regional Community Connections Program Officer po kang Ako Bicol Party List. And excited na po ako na makatrabaho sinda kasi saro po yan sa indang mga kumbaga parte o role pagiging TOSB kang Ako Bicol Party List na sinda po ang magkakaigo sindang mga sabi nga ninda may mga programs po sinda, so we will support them, Ako Bicol Party List, and ako mismo po ang makakaibahan ninda dyan sa indang mga programa sa indang eskwelahan or sa indang komunidad. Anyway po, Tito Al, may event po ang Ako Bicol, supportado po ang fun run kang Barangay Tamaw yan. So nasabi ko na po ito Fun sa inyo. run. Opo, ang kang Alpha Caparo
Akro. Oh. Tamaw yan, chapter. Sa aga po, iga po sindang fun run ng alas 6 ng aga. So, alas 5 pa lang yaw na po ang team kang Ako Bicol Party List. Saan yan, Gibon? Sa tama yan mismo? Sa Tamaw yan mismo, 5 kilometers run. Yan, fun run. So, sa aga po, kita-kits. Dahil pwede ang fun walk. Run talaga. Run talaga. So, sa aga po, irilingan po kita. Yan po duman si Firefly Winter. Wow. Ako po ito. So, paki-follow na lang po. Kung gusto nyo nung manggana ni na Galaxy Tablet A7 Lite, so live mi po, hashtag Ako Bicol Party List lang po para makasama ko kamo sa electronic raffle po sa May 3. Sa Sabado na po yan. Kasi 3 Saturdays po sa promotion ta. Tito Al, dakulon, di ba nababanggit ko naman sa Indot, dire-diretso pa din po ang feeding program kang Ako Bicol. Pagka Lunes hanggang Biyernes sa BRHMC, alas 4 hanggang alas 7 po Sinda. And pag Tuesday po, yaon po sa Kamalig. Pag Wednesday po, nasa Tabaco Evacuation Centers. Pag Thursday po, yaan po sa Malilipot Evacuation Center. So, nakulaon po ang pasasalamat mi po sa Gardenia Bakeries Philippines, kay Sir Joey Santos. Igwa po palang sindang promo ngunyan. Kay mi lang na, na sublik ko sana yung noodles nindo. So, Happy Me, Mami Noodles na beef and chicken flavor. Tito Al, magbakal ka kasi 5 plus 5 sinda. Tinanaan ko na, masarap. Magbakal kang Masarap 5, talaga. may libre ka pang 5 o saing ka pa. Hindi ka ma-overdose, 5 kaunon mo. Hindi man. Pwede man yan, mo muna. Basta po, pag nagbakal ka mong 5, so if interesado po ka mo, pwede nindong ipanao sa, lalo na ngunya, nag-aaral ka po, baga ang barakalo, nag-aaral ka ang gasolina, kairak po ngayon yan ang transport group, ta hanggang ngunyan, dahil pa rin nag-i-increase ang pamasahe po, baga, kitang mga pasahero ang mismong nagataon ng pasobra sa mga driver para to augment lang yung sa indang kulangan kasi sobrang halangkaw na po talaga ang presyo kang gasolina. So yan, 5 plus 5 order na po kamo. Kaya thank you so much kay Mayor Bong Mendoza dahil nag-order po siya ng 50 boxes, di 50 plus 50. Kasi may libre siyang 50 boxes ng Happy Me Mommy Instant Noodle Soup ng Gardenia Bakeries Philippines. Talagang ina-advertise ko. Thank you so much po sa Unis of Hygienic Products. Ang sa indang baby ko. Sa alagang baby, dapat baby ko. At sa Frida Napkin, kapag meron ka, no worry ka kapag gamit mo ang Frida. So, yan ang sa indang mga... At saka, pasalamat na rin po ako sa Mogo Mogo Natadok Coco Juice Drink. You got it, chew. Ayan, dahil na po ako kasi interviewin mo na Tito Alia on the Ining tulong, ining interview ta sa Indap. Part kan evaluation para duman sa... Hindi na po. Hindi naman. Hindi na ito part ng evaluation kasi po, pasok na po sila sa top 20, nag-undergo na Akala po. ko part pa ng... part lang ito ng sa indang commitment kasi doon sa guidelines po, sinda po sa mga ambassadress or ambassador kang Ako Bicol Party List. Kasi syempre, sa manini sa training ground din da. So, mas lalo pang ma-enhance ang sa indang talents, yung personality, sabi nga ni Ninda. So, pag-abot sa leadership, sa service, at saka academic. So, talking about talent, so pwede sila pabayliyon. Ay, pwede. Ini sana si Joshua, matibayan ini. Ipapamidbid ko sa Indo Tito Al, bago po ako magpaaram kasi naghahalat sa kuya si Papa Joey Santos sa radyo natin, Iriga. Si Mark Joshua, ang pinakagwapo. Kasi wala mang iba. Solo. Mark Joshua Quachin. Joshua. From Bicol University. Wait. Quachin. Apo, Quachin. Okay. Apo. Bio. Apo, from Bicol University. Okay. College of Arts and Letters. Okay. Ini naman si Maria Princess Raisa Pabia. Princess. Ito. May Kayla pa pala siya. Maria Princess Raisa Kayla. Wait. Raisa Kayla Pavia. Kayla Pabia. In short, Pabs. Hindi, nakidagdag pang pangaran. Hindi na. Hindi naman. Tulo lang. Princess Raisa Kayla. Tama ba yun Ang po siya, nag-eskwela po siya Tito Al sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. SL. Pero taga Piuduran po siya. Okay, Piuduran. Okay. Si Joshua pala taga Tabaco. Okay, Tabaco. Okay. Ay, sorry. Okay, ang next po si Lois Joy.
Lois. Mandrilla, sorry, ulitin ko. Si Lois Joy Mandrilla. Okay. Siya po ay nagkaklase sa San Jose Community College at taga-Tabaco din po siya, Tito Ayan, Al. Tabaco. Lahat sila, Tito Al, third year college. So, Yun. bibitawan ko na sila. Oo. Bahala ka na, Tito Aldigde. Kasi Oo. ako mapaaram na. Kasi baka malate kami sa programa po duman. Alas 11, kaya Apo. pa? Dahil baka, abu mi man kaya, Tito Traffic lang, Opo, traffic. baka, alam mo na, dapat safe pa din ta. Ang sa tuyang 4th District Congressman Kang Albay na si Kong Lee, syempre baka mapagal din. Sa kaibahan Oo. ko po siya. Oo. So, yan. Okay, sige, good luck. Ayan. Thank you po. Okay. O sige, kami na mga baile digdi, makanta ta. Mga talented yung mga aking ini. Imagine ha. Imagine mo tabi ining mga estudyanteng ini sinda po ang nakalaog sa top 20. Search for 10 outstanding students of Bicol pero nakapasok na po sila. Pasok na sinda sa top 20. Iulitan ko si Mark Joshua Quatsin from Bio. From Tabaco and Maria Princess Raisa Kayla Pabia. Talagang Piodoran Pabia. At saka si Luis. Anong para? Lois. Lois. Joyce. Lois Joy. Lois Joy Mandrilla. San Jose Community College, Tabaco City. Ayan, okay. O di, ladies first to. Ladies first, okay. Unahin natin si Lois. Lois. Ayan, okay. Lois Joy Mandrilla. So, Joyce, good morning. Good morning po. Ayan, isang boses medyo. Good morning po. Good morning po. Ayan. So, pasok ka na Pasok ka na sa top 10 outstanding students of Bicol. Yes po. Malaki, dakulang orgulyo yan na nakalaog ka sa top 20. So, anong expression mo kana naaraman mo kapasok ka sa top 20? Anong impression mo o reaction mo kana araman mo? Actually po, nung lumabas po yung result, morning po kasi siya, like 8 a.m. siya na post. Hindi ko po agad nakita yung post mismo ng TOSB, pero sinend na po sa akin ng mga friends ko, nagko-congratulate na po sila. So, sobrang overwhelmed po ako sa lahat ng support and sobrang natuwa lang kami. And pagkatapos po, hindi po ako agad nag-focus sa phone and nag-thank you sa mga nag-congratulate, pero dinakap ko po agad yung family ko, yung mami ko po and si dad. And yun po, sobrang saya talaga dahil malaking opportunity po to para sa amin. Sobrang privilege na po namin. So, nakakaiyak na nakakatuwa, Yes. Oo. So, ang una mong pinagsabihan yung mga parents mo. Opo, yung Very family ko good. po. Ayun, oo. So, kumbaga, sa pag-apply mo, sa search na ito, sino ba ang naging inspirasyon mo? Parang ganon. Yes. Oo. So dito po sa pag-apply ko, actually na po kami sa pag-apply dito dahil medyo konti lang yung time namin, pero sobrang blessed pa din namin na nakapasok kami. And yung sa inspiration ko po, yes, my family, especially my parents po, na sila talaga yung nagsuporta sa akin all throughout the journey sa TOSB, and nung nakapasok po ako sa top 20 nga, and ngayon we are expecting to have the results pa po sa top 10. Sabi na po nila sa akin na yung top 20 pa lang, panalo na po ako para sa kanila. Oo, And oo with naman. that po, sobrang masaya po ako kasi nandyan po yung support system. Ayun, okay. So, babalikan kita mamaya, no? Yes. Isabay na natin si Maria Princess Raisa Kayla Pabia, no? So, Essay. ang haba ng ano mo. Ang dami ng pangalan mo. Maringani, takan binunyagan kanini, dahil nagreklamo so padi. Dahil mo nagreklamo. Nagulping pangaran. Maria Princess Raisa Kayla Pabia. Okay, now, the same question, paano mo nalaman na nakapasok ka sa top 20? Sa akin po, nalaman ko po na nakapasok ako. Yung teacher ko po, yung advisor ko sa SSC sa school, si Sir Arla, siya po yung nag-message sa GC namin na sira niya yung link ng sa TOSB tapos yung picture ng top 20 finalist na sabi niya, congratulations kasi nakapasok ka, ganyan. Tapos
nisend na niya sa mga sa GC namin, sa department, and also yung papa ko po, sinabi ko sa papa ko kasi nasa bahay ng papa ko ako, and ano po, like, sorry. Ano? Sige Siya lang. po, sabi niya, isend mo sa akin yung picture, tas tig-post niya po. Tas duman po, dakol na nag-congratulate, and sinend ko din po yun sa, sa mama ko, and sa family po namin na na-share ko siya. And marami talaga yung nag-congratulate. And thankful po ako kasi privilege po namin na makapasok, as marami din po yung nag-apply or nag-grab ng opportunity ng TOSB po. So, dun po, nagpapasalamat po talaga kami kasi nakasama pa kami po. Ayun. Oh, so, siyempre may inspirasyon ka din sa pag-apply mo. Yes po. Sino ang Siyempre, inspirasyon? yung first and foremost po, yung family talaga. Family talaga? Opo, yung family Oh. talaga. Hindi ka wala kang sikretong inspirasyon? Secret. Uy. Oo. Si ano po, baka si EO. baka nahiya ka lang. Si Dokyong Sulang po. So, Si Dogi yun? XO lang, XO. Sige. So, yung family ko po, syempre, sila din talaga yung, sabi nga, support system namin para magpatuloy pa sa kung ano po yung pinapasok po namin na opportunity. And, syempre, nandyan din yung family and the friends po. And also yung yung kasama po namin sa school, like yung mga teachers, staffs, and also yung mga kaklase po namin. Sila din talaga. Sabi nila nung una, kasi dagda-doubt pa ako na baka hindi makapasok. Sabi nila, sure na qualified ka dyan, ganyan. So, syempre, yung confidence ko din, hindi rin talaga siya bumababa kasi nandyan po yung mga taong nagsusupport po sa akin. Yeah, very nice. Okay. Si Joshua, ito ang pinakagwapo kasi solo lang siya. Solo lang. Si Mark Joshua Quatsin ng BU, BU. Pero from Tabaco ka rin. Yes po. Saan sa Tabaco? Sa Oson po. Ayun, okay. So, the same question, paano ba nalaman mo na napasok ka na sa top 20? Ako po, actually, natutulog pa po ako noon. Tulog pa po ako. Kasi parati po ako late natutulog. Ganun. So, late na rin po ako nagigising. Tapos, tigtawagan po ako ng friend ko. Sabi niya, "Uy, pasok ka sa TOSB." Ganun po. Kasi may mga nag-share post na po. Ang dami na po. Parang nag-viral po agad yung post ng TOSB. So, doon ko po nalaman. Tapos, parang nabuhayan po ako sa tulog po. Tapos, yun, nag-call na din po sa akin sila mama. Tapos, yan, nag-post po agad siya. Nagagad ng picture. Tapos, yung SK din po, binalita. Tapos, si mama, chismosa. Sa mga kapitbahay po namin, sa mga ninong-ninang ko, parang tigbalita na po nila. Ganun ko po siya yung naging reaction ko po. Tapos, very proud din po sa akin, of course, yung BU community, especially yung department ko sa communication po. So, parang sila na rin ang naging inspirasyon mo din? Yes po, actually, family po talaga, tapos yung friends ko rin, tapos yung hard work ko po all throughout, sa pagiging student leader po. Parang binuhos ko na rin po talaga lahat to get recognized para din mapa-expand yung platforms, yung advocacy po, yung visions for Bicol po. So, yan po, tigbuhos ko na lahat, tapos sila po talaga yung naging motivation ko po. Ayun. Okay, so kayong tatlo halos pare-parehas ang inspirasyon family, friends, yung school community. So parang isang direction ang nangyari sa inyo. So kumbaga, anong aral ang natutunan ninyo doon sa mga naging inspirasyon ninyo? Parang may aral kayong natutunan sa kanila. Yun. Sige. Ikaw muna. Okay, so this experience po sa TOSB really humbled us. Yun nga po Okay. kanina, yes. And yun, hindi po to parang platform namin para makilala kami, but to expand our platform na makapag-serve pa ng maraming kung under sa advocacy namin to serve other people, especially students like us po. And of course, yung aral po na natutunan, yun talaga, yung we stay grounded. Whatever happens and anuman ang mga achievements na makuha namin, lalong-lalo na ito pong TOSB, hindi po to parang panibagong achievement lang para sa amin, pero simula ng mas malawak pa na nasasakupan na paglilingkuran po namin. Ayan, ang galing. Si Princess. Yes po, yung important na lesson po na nakuha ko dito is, syempre po,
it's to always grab the opportunity na kumakatok po sa pinto natin kasi hindi po natin alam kung ano po yung naghihintay sa atin. With that opportunity, possible na yan po yung maging daan para may matutunan pa tayo at syempre po yung daan papunta po ng success. And syempre dahil doon, hindi lang tayo or hindi lang kami bilang isang estudyante yung nauhubog nun, kundi pati din naman yung characters namin. And also, nakakatulong din siya para ma-boost din yung confidence ng mga estudyante and maging isang role model din po. Ayun. Ang ganda ng mga kasagutan. Talagang matatalino ang mga batang ito. Joshua, anong the same question, ano bang lesson ang na parang aral na natutunan mo sa naging inspirasyon mo, Joshua? Ano po, lahat po ng tao could congratulate you. Like yung mga friends and family or kahit stranger po. Pero yung tunay pong magsusuporta talaga sa'yo kahit hindi pa ina-announce yung winner or what, yung nasa struggle ka pa lang po, yung nasa processing ka pa lang po, yun po yung malalaman mo talaga kung sino yung mga totoo, tapos yung sino talaga yung nagro-root sa'yo, yung nagsusuporta sa'yo. So it's very important po na pangalagaan natin yung relationships with them kasi parang through ups and downs, andun lang sila. Everyone could congratulate you, but just the few and just the pure could actually be with you in times of processing po. Ayun, okay. Thank you, Joshua. Ito, isa pang tanong dito sa sa atin, sa text sa atin. Sa dami ba ng participants, ano sa tingin nyo ang naging edge mo? Kasi isa-isa natin, unahin natin si Luis Joy Mandrilla, sa dami-dami ng mga participants, ano sa tingin mo, Joyce, ang naging edge mo sa kanila? Yes. So this experience po from TOSB, yung naging basihan po kasi sa TOSB is leadership, service, and academics. So hindi lang po siya sa isang platform, kumbaga. And yun nga po, na lahat naman kami na mga nag-apply, of course, we're expecting, alam po namin yung kakayahan namin as students din po sa kanya-kanya naming paaralan. And to be part po ng TOSB 2026 sa top 20 finalists is such a privilege na po and honor sa amin. And of course, another responsibility na gagampanan namin. So, yung naging edge ko po siguro, I myself, yung paglilingkod po talaga na galing sa puso. Because yun po yung talagang pinangahawakan ko na in everything I do, gusto ko po galing talaga sa puso ko para maayos ko po itong nagagawa. Diba? Kasi minsan po, leadership sa amin po, sa pagiging student leaders namin, minsan magiging obligated na lang kaming gawin ng isang bagay dahil we have that authority, we have that position, but most importantly, na lahat po ng service na ginagawa namin is galing po talaga sa puso. And yun po yung sa tingin ko na nakitaan din siguro sa amin ng mga panelists, ng mga judges. And of course, yung papel po kasi na sinubmit namin is, alam ko po lahat naman kami, we really worked for it po. And of course, yun nga po, malaking opportunity na po to sa amin. And we are blessed na nakapasok po kami sa top 20. Leadership na mula sa puso. Yes. Ayun, ang galing, hindi ka naman naging leader ng mga ralista. Hindi naman po. Kayo baka matulad kayong sa UP student na nabalitaan niyo yun. Opo. Namatay sa Yes. encuentro, sana hindi ganong leader, Anyway, si Princess. Sabi ko nga po, parang for me po, honestly, medyo ako sa sarili ko na kung ano ba talaga yung edge ko with other applicants po. Pero sa tingin ko po kasi yung mga evaluators po namin, yung panelists, may nakita po silang kakaiba sa amin. Kaya nakapasok kami dito. Lalo na po ako, sa tingin ko po, deserving naman ako sa spot na nakuha ko. And with that po, kasi yung mga pinoprovide ko po na service in our community and our school, talagang passion ko po talaga siya from high school. Kahit hindi po ako elected, kahit wala ako sa posisyon, gustong-gusto ko po talaga tumulong. And I am part of
non-government organization, and doon po parang na-enhance po doon yung yung skills ko, and dahil po doon natuto po ako na mag-serve sa community and sa school na walang hinihingi pong kapalit. Yun. So, community service. Yes po. Ayun, okay. So, wala ka namang mga extra service outside school, halimbawa sa church or ano? Ganon? Sa lang po, sa community po kasi, since I am Sangguniang Kabataan Chairperson of our barangay po. Yun. SK ka pala. Yes. Kagawad or chairman? Chairperson. Wow, very nice. Ayan, so ipasok mo na rin ang leadership kasi pag Yes SK po. chairman ka, Opo. nandyan rin ang leadership, ano? Yun, okay. Maraming salamat sa iyo, Princess, at si Joshua. Ano masabi mo? Ano ang naging edge mo sa kanila? Sa tingin mo? Kasi po kaming lahat po talaga, parehas kami magagaling. Kaya nga po kami na-recognize as finalist ng 10 Outstanding Students of Bicol. So, yeah, lahat po kami magagaling. And the most idealist or realistic answer from me po na i-answer ko dito, siguro yung naging edge ko rin sa kanila is I'm a product of my alma mater ng elementary ko, ng high school ko, junior high school sa San Antonio, senior high school sa Amando Coppy College po, tapos ngayon sa Bicol University. Siguro po yung naging edge ko through all those years that I've been there sa eskwelahan pong yun, natutunan ko po kung paano talaga magsilbi sa mga estudyante, kung paano talaga mag-organize ng events po. Tapos yung sense of urgency po na tumulong sa kapwa estudyante na nang hindi iintay na nautusan ng higher ups po. Siguro yung pag-i-initiate po para makatulong, yun po yung naging edge ko because I'm very, genuine in serving the people and the body po. Ayun. Napakaganda po ng mga kasagutan. Talagang, sir, may mga edge talaga sila. Talagang may edge sila sa bawat isa. Tayo, ang edge natin ay... Edge. Edge talaga. Kasama sino kasama na si sir? Father. Father ka pala ni ano. So, accepted natin, sir, na yung age natin, mas mataas sa kanila. Anyway, napakagaling po ng mga estudyanteng ito, talagang mga talented, ano? So, sino nga yung sa community college? Ako po. Lois. Si Lois. Okay, so Lois, itanong ko rin ito sa iyo. Siyempre, galing ka sa community college. Hindi man ka ganoon kalaki siyempre ang mga facilities ng community college. Kumpara mo sa Bicol University at iba pang school, ano? So, paano ba nakatulong sa iyo? Paano mo na manage 'yon na nakapasok ka sa top 20 samantalang yung community college, sabihin na natin medyo kulang sa facilities. Paano mo ba dinevelop ang sarili mo, Joyce? Okay. So, sa amin po, sa school namin in San Jose Community College, po, yung nakapasok po kami sa TOSB, it is a great honor po na ma-represent namin to ang San Jose Community College. Siyempre po, dala-dala namin yung pangalan ng school, di ba po? And sobrang saya na po namin na nakapasok kami with all the universities po na kasama namin sa top 20 ay meron din po na community college na kumbaga sumasabay sa agos ng Siyempre po yung standard kumbaga ng schools is nandiyan talaga. Meron talaga tayong hindi natin yan madedenay na we have that discrimination or kaya iba-ibang pagkakatingin natin sa mga schools, but ang napakahalagang bagay lang po dito is given na we are in a community college, we still strive, di ba po? We still try to join this ganito po na opportunities, and napakaganda nga din po ng TOSB 2026, given the higher ups na nag-organize po nito dahil it is open, di ba po? Wala pong pinipili na mga ganitong school lang ang kailangan makasali. So kahit po kaming community colleges, we have that privilege na makapasok din talaga. And given po sa community college na limited kumbaga yung resources, wala po kaming masyadong nagagamit kumbaga in order for us to expand our advocacy. We are thankful pa din po sa administration ng school namin dahil po hindi
hindi din po nila kami nililimita na tayo ganito lang tayo, so pwedeng dito lang tayo sa barangay natin, sa municipality natin, hindi po, pero sila din po yung nag-push sa amin, nag-encourage sa amin to reach higher, kumbaga, and maabot namin yung beyond our school facilities, beyond our school capabilities, yun po. So, napakasaya na po nun, nakapasok kami. Ayun. So, ibig sabihin, hindi naman depende yan sa school. Yes. Depende yan sa estudyante. Ano? Yes. Parang ganun ang ibig sabihin ni Joy. Ano? Apo. Ayun. Okay. Si Princess, na-experience mo rin ba na parang na-feel mo na dyado o medyo mahina yung school nyo kumpara sa mga kalaban nyo dito sa church na ito? Para po sa akin, hindi ko po, kumbaga, hindi ko tinignan na mababa yung school namin. Kasi, for me po, I believe na yung organizers, ako Bicol, and the TOSB 2026, they are all fair para sa lahat ng estudyante. Yes. Kaya, kagaya nga ng sinabi ni Lois na walang pinipiling eskwelahan and also walang pinipiling estudyante. They have the qualifications, pero sabi nga ni Ma'am Firefly na yung focus ng TOSB is third year students kasi gusto nila na yung advocacy namin ma-prove pa rin namin or ma-pursue namin when we reach the fourth year college po. And dahil doon, yung advocacy namin ma-expand pa namin, and yung school ko, syempre, very supportive din po sila, and hindi sila nag-doubt sa akin nung nag-apply ako kasi sila pa nga yung nagpo-push and tumulong po pag asikaso po ng mga requirements ko. Ayan, very nice. Okay, so last si Joshua, na-feel mo din ba na parang ganon ang sitwasyon mo? Anyway, bio ka eh. Yes. Parang ang feeling ng bio talagang mataas ang standard, di ba? Well, ano po, yun nga po, yung kanina din as discussed, ano po talaga siya, parang stereotypes na kapag community college, mababa na po agad. Compared sa mga university po talaga. Impression. Parang ganun po yung nagiging impression. Pero, yun po, very mali po yun na mindset. Although, kanina din po, tigsagot ko po baga kung ano yung edge ko. Tapos naging edge ko rin talaga na taga-bio ako. And it's very realistic na ganun po talaga yung nagiging tingin ng a lot of people. Since it's an stereotype, it should be break. Yes. Dapat hindi po ganun. Kasi nung nag-press ko na po kami, actually kinabahan po talaga ako kasi ang gagaling po nila, silang dalawa, tapos yung iba namin kasama. So up until now po, praying talaga ako. Nasabi ko, may ano ba ako, may pag-asa po ba akong makapasok pa sa top 10? Na sana sana makapasok talaga kami, ganun. Kung lahat nga lang po pwedeng ma-recognize na as top 10, kaso 20 po kami, it should be, recognized na din talaga as a very great one since makakahelp po talaga tong TOSB to expand more tapos to educate more, nakagaya na ganito. Yung may mga stereotypes pa rin dito sa universities tapos sa mga community college na dapat pong binibreak na talaga natin kasi as BU1 nyo din tapos as Oragon sa Bicol po, dapat nga po wala itong mindset tapos dapat po talaga nagtutulungan tayo kasi we are all Oragon po. Yes, very nice. Okay. So, marami pa sanang text dito, marami pa sanang tanong, kaya lang inabot na tayo ng oras. So, yun, ang nakuha ko lang na parang summary eh, talagang sipag at tiyaga lang sa estudyante ang bottom line. Okay. So anyway, parting message na lang, unahin natin si Joy ulit para sa parting message. Kumbaga, yung message nyo sa mga kapwa niya estudyante related dito sa sa search na ito ngayon, TOSB, parting message na lang, Joy. Okay, so to the youth of Bicol, sa mga listeners namin ngayon, kahit sa hindi youth, sa mga gusto pa na mag-strive sa kanilang mga buhay, ang masasabi ko lang is don't stop. Wag na kayong titigil and start where you are. Wag niyong i-underestimate ang simula, ang mga maliliit na bagay na nasisimulan niyo dahil diyan magsisimula ang malaking bagay na ibibigay sa atin ng Lord. And palagi lang na to have faith and hope and be the hope that we always sought to.
Very nice. Ha? Kailangan talaga si Lord. Yes. Yan mga kaibigan, yan po si Lois Joy Manrilla ng San Jose Community College, Tabaco City. Maraming salamat na Joy, si Princess. Ayan po, sa mga kapwa po namin, estudyante, lalo na po sa mga lower year level pa lang na magsilbi sana kaming inspiration para sa inyo na mag-strive pa at pagpatuloy lang na abutin yung mga pangarap nyo, and also grab every opportunity that comes your way, kasi hindi nyo alam na possible na yan na din yung maging way nyo para sa success. Sabi nga na at school namin, always keep your dreams alive. Yan po. Maraming salamat, Maria Princess Raisa Kayla Pabia ng Piodoran. Yan, okay. Si Joshua. To all the young people out there po na nanonood tapos nakikinig, tapos sa lahat na rin na tao, just, stay to your purpose, tapos stick on the ground. Like, i-feel natin kung ano ang nafe-feel ng ibang tao, hindi lang parati tayo. Tapos, alamin natin kung ano talaga ba ang goal natin sa buhay, kung ano ba talaga ang gusto natin, ano ang purpose natin, paano nga ba talaga tayo makakatulong sa ibang tao. Sana wag natin yun kalimutan, since yun yung magpapagrow sa atin to the best version of ourselves. Maraming salamat, Mark Joshua Quatsin, Bicol University, from Tabaco City. Sila pong tatlo ay finalist ng Search for 10 Outstanding Students of Bicol Region. Masasabi ko lang, good luck sa inyo. Thank you po. At maraming salamat sa pagbisita. Digdi po sa programa Kanako Bicol, Oragon Bicol Program. Digdi po sa DCGB. Servisyo Ako po ang sendong host ko niya na pagkaga. Oy, board member Mila Bal. Nag-miss call si board member Mila Bal. Haloy na Usap na lang tayo off the air kasi hindi nakahabol sa on the air. Ang sa mo pong miss call. Board member Mila Bal. Al Armario po. Thank you very much. Bye-bye. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover.